So mga ka-idol, nanguha kong taglubi ko ng mga awat taglubi ko wa pa tagiya. So sudah mga ka-idol. Okay mga ka-idol, atong sisiyan agad po ang kulubinan mga ka-idol. Sige hanapon ng awat to kay taga susunod ko namin kinuha mga ka-idol ta. Ito na taon mga ka-idol. Okay mga ka-idol, ato nang lantaon mga ka-idol na signal ng awat tuglubi mga ka-idol. Ato na taon mga ka-idol. Ito rin ngawat ka-idol. Wah, ngawat. Huy, ikaw rin sa pangatong kulubi ha. Sarap lang. Nog ya. Stay. Ikaw rin sa pangatong kulubi ha. Ikaw rin si pangawat kung lubi bantog ng tagsusin ako ngawala ha? Gigutom ko nung. Do lang. Ikaw rin si pangawat ng lubi bangka? Pangawat ng lubi bangka? Huy! No. Ito ka! Ito! Ito ka! Ikaw rin si ito ka! Ikaw rin si pangawat ng lubi ato ko na ka! Huy! Ikaw rin sa mga tulog ni? Ha? No? Usman mo dili? Dili. Ya dili na ka kay nasakban naman ka. Ha? Pasaylo ko nung. Pasaylo ko nung. No. Ikaw rin sa mga tulog ni? Pakita naman nung. Ali. Pakita naman nung ba? Ikaw rin sa mga kung lubi niya nung matagwa na buong na kung lubi niya. Ha? Nasaan naman yung nasakban naman ka? Ha? Ha? Huy! Tindagan! Huy! Huy! Tindagan! Huy! Tindagan! Tindagan! Ay, dagan! Pari! Ha? Saan naman ang lubihan mong kuha nga? Baho mong gina? Ha? Isip mo nga kung lubihan niya, ha? Matawa ni bunga na, oh? Tuh, lubihan niya, oh? Bunga niya. Udah na naman na sini, ba? Bisa di na ka motro direk pengawa. Bisa di na ka motro direk pengawa. Ano? Duwa na ko isipin rin mo short, oh. Duwa na kawatan ni mo. Kanay mo. Ikaw menghatag ng bawa. Mura kagtagyan ni lubinan ako. Sorry no. Batog taga-susin ko buntag na namin kinuhaan. Sorry no.